Gagi, grabing stoplight yan boy. Ay putik, sarado pa pala boy. May kalaskas na kayo? Na in-invite kasi tayo mga ka-Idol ng isa nating kaibigan na taga Baguio. Gagi, nawawala tayo boy. No entry kasi dito eh. Buti nagahan natin kasi alam kong maliligaw-ligaw tayo. Yung charity po. Ay, dito. Uy! Lasing. Alright. What's up, what's up? What's up mga ka-Idol? Good morning. Good morning Sunday. Kamusta mga ka-Idol? Saan yung rides nyo ngayong linggo? So, on the way tayo sa isang charity event mga ka-Idol. Wala muna tayong rides. Balik tayo sa charity kasi may schedule tayo ngayon na makakapunta tayo sa charity event. So as usual, solo ride tayo mga ka-Idol. Ay gagi, I forgot, magpapagas pala tayo. Oops, one way to mga ka-Idol ah. Baka sabihin nyo counterflow tayo. Gagi, nakalimutan natin. Sana umabot tayo sa Michelle. Gagi, grabing stoplight yan boy. Kala ko headlight. Nagbiblink na pala yung ating gas gauge. Ay putik, sarado pa pala boy. Patay tayo nito. JT dito na lang. Ay sarado din. Okay ninayo. Sentrum tayo, next Sentrum. Ayaw kong magtulak boy. Bukas na. Yun. Sige po. Motor mo sir Ah? Guwapo. Nang? Motor mo. Sana all guwapo. Kakabili mo sir? Ha? Kakabili mo? Yung? Kakabili mo yung motor mo? Hindi, 2 taon mahigit na to. Malinis lang talaga. Hindi ko na nalilinisan. Punas lang. Nakapagpagas na tayo. Nakapagpakarga na tayo. Kaya makakabakbak na tayo nang walang pangamba. So ang plano ko mga ka-Idol is mag-aalmusal muna tayo sa may Kaluskusan dito sa may Binmalay papuntang Dagupan bago tayo dumiretso ng charity event. Kasi nagugutom na ako mga ka-Idol. Ang plano ko is diretso na sana ako ng charity event kasi alam kong may palugaw sila doon. Pero ano na lang, mag-aalmusal na lang tayo para sigurado.
So dapat kanan tayo dyan, pero mamaya balik tayo. Maaga pa naman, mag-almusal muna tayo. Oy, shoutout sa mga riders. Solid na linggo na naman ito mga ka-Izor. Ang daming mga bikers, ang daming mga riders, ang daming mga bumabiyahe para mag-relax ngayong araw ng linggo. Pero sana wag natin kalimutang magpasalamat sa Diyos. Alright. Bukas na kaya to? Ay, sarado pa pala. Sarado pa pala yung kinainan namin nung ano. Sige, dyan na lang ako. May kalaskas na kayo? Sige. Ito lang. Alright, so dito na lang tayo nagkain. So mamaya na lang mga ka-Izor. No? Alright, sold na tayo mga ka-Izor. So back to the road. Then nag-set na tayo ng ating Google Maps kasi hindi natin kabisado yung location na pupuntahan natin. So sana hindi tayo maligaw kasi mag-isa lang tayo. Sana wag kang magluko Google Maps. So ang pupuntahan nating charity ride ay sa may Malasiki, sa may Asin West, Tituluping, Malasiki, Pangasinan. In-invite kasi tayo ng isa nating kaibigan na in-invite kasi tayo mga ka-Izor ng isa nating kaibigan na taga Baguio. Kasi yung mga silang ang club nila yung host sa isang charity event na gaganapin sa may Malasiki. So shoutout kay Pap Noel, isa ding owner ng Rusi Korak mga ka-Izor. Bilang pagsuporta sa mga charity event is dumadalo tayo. Kung sino yung mag-i-invite sa atin, pupunta tayo pag hindi tayo busy. Matagal na rin simula nung last na pagdaan ko dito mga ka-Izor, nung wala pa tayong motor. Yung tricycle pa yung pinang-service natin. Kaya medyo hindi ko talaga kabisado yung mga daan-daan dito. Ang ganda rin pala ng daanan nila dito. Simula nung nagkamotor tayo mga ka-Izor, sumama na tayo sa mga charity ride na ginaganap kada linggo sa iba't ibang bayan. Ibang bayan ng Pangasinan. Meron din sa mga ibang probinsya tulad sa Nueva Ecija, ganon, Zambales. So napakadami charity event pa
yung pupuntahan natin sa mga upcoming Sunday mga ka-Izor. Ang dami pa tayong naka-schedule. Next Sunday, July 25, meron. July 25 ba yung linggo? Meron, nakalimutan ko na kung saan. Kasi nag-leave na tayo doon sa GC. Umiiyak na yung messenger natin sa mga charity na GC mga ka-Izor. Then sa August 1, nasa Sual tayo mga ka-Izor. Sual, tapos sa may Agno, yun. Dalawa yung charity natin. Sa August 8, wala pa, bakante pa tayo mga ka-Izor. Kung walang charity na magaganap sa August 8, siguro ano na lang tayo, travel rides. Kung saan maganda mag-ride. Then August 15, meron. August 15, nasa Nueva Ecija tayo mga ka-Izor. May sinalihan tayong charity sa may Nueva Ecija, tapos diretso na Bungabon para pumasyal, no? Long ride na naman sa July 15 ay sa August 15 mga ka-Izor. Grabing bakbakan na naman. Sana mapanood nyo na to agad para kung gusto yung sumama sa mga rides natin sa charity is pwede. Free to join me. Walang bayad mga ka-Izor ang pagsama sa mga rides natin. Then sa August 22 naman, may charity event na naman tayo sa may Andas, Pangasinan mga ka-Izor. Napakadami. So hanggang doon lang muna yung mga schedule natin mga ka-Izor. Tignan lang natin sa mga susunod kung may mag-invite pa sa mga bakanting linggo ng Agosto. Alright, nasa Malasiki na tayo mga ka-Izor. I'm walking around in the circle of life, doing the things I know, walking the same ways 100 of times. Gagi, nawawala tayo boy. No entry kasi dito eh. Kaya, pwede magtanong? Saan po yung papuntang Asin? Asin West? Pangalawang kanto, kaliwa kayo, no? Diretso kaliwang kanto. Pangalawang kanto. Sige pa, salamat. Pangalawang kanto kaliwa. Ang inang Google Maps tinuro yung daan sa may one way. Boss, pwede magtanong, papuntang Asin diretso na eh. Sige, salamat. Kuya, jamay pa Asin, yadalan paulat Asin no. Jaya may dalan. Salamat. Putang ina, buti may magta. Hayop na Google Map, hindi humanap ng magandang ruta. Ngayon ngayon nagre-route na. Tama na yung tinuturo niya. Kanina puta, pinapadaan tayo doon sa may one way. So sabi ng mapa is 8 minutes na lang. Pero try natin kasi putang inang Google Map to.
umaga pa naman. 6:48 pa lang mga ka-idol. Buti nagahan natin. Kasi alam kong maliligaw-ligaw tayo. So ang goal natin dito sa may charity event ay drop and go lang tayo. Siguro mag-stay lang tayo ng mga 30 minutes siguro. Alis na tayo agad mga ka-idol. Uwi na tayo sa bahay. Wala na tayong side trip. So maganda yung panahon ngayon mga ka-idol, no? Makulimlim, pero sana wag umulan. Mga alas 7 na, hindi pa lumalabas yung araw. Sana ganito na lang maghapon. Para hindi masakit sa ulo yung init. Minsan naman pag sobrang init tapos biglang bubuhos yung ulan. Yung charity po ay dito? Sir, makikita nyo ditong side. Medyo malapit naman na. Sige. Ditong side lang, sir. Sige po, thank you. Sige po. Ayop ka talaga Google Map Buti may marsals na doon. Sinwes, Barangay Sinwes. Ay bro. Sige ba? I used to sleep with open eyes. I used to pray just to keep us Naligaw-ligaw pa ako. alive. Now all I can see is we're drifting apart. I can't believe how it all turned dark. Bring me to life. So alright mga ka-idol, tapos na tayo dun sa may charity event. Hindi na tayo nakapag-vlog kasi may music, papatugtog sila, kaya hindi na tayo nagtagal mga ka-idol. Tapos hindi na tayo nag-vlog sa loob, baka ma-copyright. So ngayon is pauwi na tayo mga ka-idol, kasi medyo makulimlim na rin, baka maabutan tayo ng ulan, no? So let's go. Uy! Lasing! Salamat ulit bro Noel sa pag-invite sa akin sa inyong ginanap na charity. Salute sa inyo, kahit na mga taga Baguio kayo, dito yung napiling yung lugar sa Pangasinan para ganapin yung inyong charity. So siguro mga ka-idol, dito ko na rin tatapusin itong ating video, itong ating vlog ngayong umaga, ngayong araw. So di ko na papahabain yung ating vlog. Ewan ko kung mahaba na ba. So hanggang sa muli mga ka-idol, ride safe and keep safe mga ka-idol. Yes! Peace. Yo, peace out, baby.